Lipton. Muli rin po yung iba rin yung kape. Since iniiwasan natin yung masyadong sugar. Ang Grace Flores, Maya Payabak po. Magandang umaga po, Ma'am Grace Flores. Yan, para mas maganda yung angulo dito. Yan. Po pa rin. Ayan. Ma'am Grace Flores, magkaita po. Ayan. Guidelines. Ayan. Sir Bong Bustamante, magandang umaga sa iyo. And kakatamong Vice Mayor na po, Masantol. Uning kakatamong tunay kailangan. Huling subok na iking pamanungkulan. At talaga namang kingadwa ng termino. Kalialdot kauran nakakita mo. Malugudya ka rin matua. Lisel Buday, Yumulginto. Ne po? Siyempre, balik dan tamo at ituloy yung kaunlaranan ng Masantol. No ka rin tapo. At makanyan mo naman king masking balen magana. Romel Simbulan Reyes. Ne po, pisan metongan tayo. Sopan tayong may pwesto. Bangkanita, mas dakalyaya sopan. Uli pong kebalitan mo naman. Kaya taking Santa Luz sa Karela. Meto niya ka rin pagmaragol. Uling pisan kaya po yan. Pag maragol kayong mapanyaw yung tao. Good morning po. Shout out from South San Francisco, California. Happy Fiesta Barangay Salusu. Ako po pa lang yun eh. Fiesta po ngayon iking Salusu. Pero baka niyang kulat ang boses. Ayan, hindi mo tao Salusu na eh. Happy Fiesta. At paring Lowell, good morning. Yan, magkaya kong bagya. Magkaya ka ta kanini. Pusap-pusap. Manta ipawas bagya. Habang magkaya ko. Yan naman kape ni Cha. Ayan. Yan na. Itong kumbay. Ika kanyan, balo kung malamang may jogging ka kanyan. Of course, ang kakatamong Wilber Pasyon. Bro, kaya payabak. Ayan po, ang kakatamong kaluguran. Ang kakatamong kapatid kayong Guardians. Idol Wilber Pasyon. Ayan. Isang mapagpalang umaga. Bro. Ayan, dahil na ito masulo. Kita. Hindi ko na naman po. Palapit ng palapit yung sabihan kayong election. Idol Richard Santos, FPJ ng San Simon. Ayan. Aljon Bitog, good morning. Ayan. Palapit na pumpalit. Palapit. Dahil senador, maliswas na la. Uling nag-start na la. Nano pa ta. Pila na mong bulan kanyan panahon. Masaya na naman masaya na naman po keng dalan pauli da rin limbas-limbas sa tatagal para mamuntukan kayong katamong miyaliwang balen Kati Roque din pong may malen ilang mas may gitma kabalo ng nino kaya katamong kaya kayo dapat dalhin. Arturo Gosum, good morning. Po. Dakal po yung pangako yung malyari kanyan. Dakal yung mga santing baging balang maglolo rin. Pangako rin bulan. Pangako rin kahit kunande. Kotang may pwesto na la. Ako niya yung tagat. Ang pompang Sari na pangaking kakasabi ka rin na ni-request mo. Sabi naman ipagkalog. Yan.
Jun Mamangon, good morning, shoutout naman, watching from Cebu, idol, yan. Sir Jun Mamangon, magandang umaga sa iyo, andyan siya sa Cebu. Okay, Mark Kevin Intal, po, kanya-kanya tamo pong, siyempre, din tao, mo naman nakay, pero bumoto ng tamang kandidato. Yes naman, idol. Kita mo mismo baluta lang eh. Baluta naman yung nano talaga yung nung nino talaga retang mayayakit, ating malasakit king Karintaw at king Balen. Lalo na etang ating namang epal alalambalo nung pumuna ketang gewa daretang kayabed atin namang balang misingit atin namang talagang makalukluk lalang gagawan. O sana pinaidol dyan talagang makalukluk la labis ang kimot hindi ang kakakigdanan ng nanong dapat o diba kahit mo po yan hindi mo naman naloko rin tao pero tintaong likas mong magpaloko uling siguro makinabang lang siguro mandol lang milagro. Siguro wala may pagbigyan. Peter Paul Marasigan Nigdao. Ayan. Nakakita mo po nung naning nung ninureng megobra. Ninureng magobra. Kailangan lalawin tarat ang karelang naman karelang bayo. Lalawin tarat ang karelang track record. Lalawin tarat ang karelang ayan. Detang atin talagang yun talagang merong capacity. Merong lahat naman tayo may karapatan para humabol, no? Sa isang posisyon na lalo lang batas natin, if you can ride and read, you are qualified, to be a candidate for this election. Pero mo siguro ngaliwang tayo ating talagang timukang senator de tayo lamulyari ating level po pero dapat maging ano po tayo maging mapanuri no? Dahil sa totoo lang mayroong mga tao na hindi talaga sila design hindi po sapat yung sinasabi nilang magandang kalooban. Watching from Guam, idol. Shout out to my wife, Rona Gosum. Ay na Arturo Gosum. Good morning, boss. May ano ba yan? Basahin natin. AZ. May waran ka daw. Anong waran? Gutierrez Berong, ayan. Anong waran, no? Wala po tayong warrant, no? Wala, hindi tayo nasasangkot sa anumang illegal. Kahit sa barangay, wala tayong kaso. Baka iba yung ano. Okay? Gutierrez Berong. Okay, so yun nga po, no? Merong mga tao na merong kanya-kanyang role. May kanya-kanyang ayan na. Joke lang, idol. Alam ko naman po yun. AZG, no? Maraming salamat sa pagtutok mo, AZG. Ayan. Ayan po. Kaya minsan, nahihirapan tayong bumangon kasi yung ibang pinipili ng ibang tao para sa isang posisyon ay talagang hindi. Katulad lang po yan ng isang bahay na pinagagawa. Nagpapagawa ka ng bahay. Kumuha ka ng trabahador. Isang manikurista, isang electrician, isang di electrician kasi kasama sa bahay, isang manikurista, isang masahista, ibig sabihin yung mga tao na hindi sila marunong sa gawain ng ganun. Ano mangyayari sa pinagagawa mong bahay? Yan ay magtatagal. Hindi yan matatapos sa takdang panahon kasi yung mga nagtatrabaho mo, wala namang ginagawa kundi tumunga nga. Kung may alaman, halimbawa sa mekaniko na lang,
pinapagawa mo yung sasakyan mo, no? Dinala mo sa isang nag-aaral pa lang o nag-i-start pa lang na maging mekaniko. Dinala mo yung sasakyan mo, may pinagagawa ka. Troubleshooting. Habang hinahanap niya yung trouble kung saan nasira yung sasakyan mo, bago niya malocate, marami ka ng papalitang pyesa. No? Tapos magtatagal pa yan. Pag siningil ka, sasabihin sa'yo, tagal kong ginawa. No? Ibig sabihin kasi, hindi siya talaga marunong. Papabayad niya yung oras sa'yo ng kanyang pag-aaral. Ganon din, no? Sa mga ibang nanunungkulan, lalo sa Senado. Ang mahal-mahal ng kanilang bayad, ng kanilang sahod, kung wala naman siyang alam sa Senado, sa batas, binabayaran natin yung kanyang pag-upo doon sa kanyang table o sa kanyang pwesto, sa kanyang opisina sa Senado. Binabayaran ng taong bayan dahil wala naman siyang naitutulong o nagagawa na ipapasang batas para sa magiging katiwasayan nitong ating bansa. So, ganun po yun, ano? Pupunta tayo sa level naman ng ating lokal, no? Ganun din po, pagka pumesto tayo. When Gatchalian Kuiko, good morning. Yan, magkapitam. Ayan, gagawin kape nga na ako, tsa. Ayan. Bumaba man tayo dito sa municipal level, hindi po sapat minsan yung yakap, pagbibigay ng, sabi nga nung idol kong congressman, Ricky Bondok, hindi sapat yung pagbibigay ng pang-inom. No? Halimbawa, sabi niya, nasira yung sasakyan. Ronel Punsalan, good morning. Paring Luis Alex Passion. Ayan po, metong niya karing isa yan sa aking idol na talagang veterano pagdating sa panunungkulan. Luis Alex Passion. Sabi nga nung idol kong congressman, si Ricky Bondo, kapag ka nasira yung isang makina, hindi naman yan pwedeng buhusan mo ng red door sa andar yan. Diba? Kailangan kumuha ka ng mekaniko na yung mekanikong alam ang paggawa nito. The same sa panunungkulan, ano? The same sa panunungkulan. Pumili ka ng kandidato na kaya niyang i-represent, kaya niyang maging leader para sa taong bayan. Katulad ni paring Luis Alex Passion. Yan po ay matagal na naging barangay captain, no? So malawak na ang kanyang karanasan upang yun po kasing barangay, kapag nanunungkulan ka sa leader, isa na yung talagang napakahirap yan, hawak mo lahat, no? May tatlong sangayan. May tatlong sangayan, ano po? Meron yung executive, no? Maya pa ba, idol? Nailires Ortsak, no? So kaya niya, may napatunayan na. At mas paring G.K. Garcia, may napatunayan na si paring yung iba na kaya na niya, may nungkulan na siya for ilang term, no? Sa kanyang barangay. So nakita na niya ang pangangailangan ng tao, ang mga bagay na makakatulong sa tao. So kapag yan si paring Luis Alex Passion, ang isang katulad niya, ang nilukluk mo doon sa konseho, more or less, no? Ano pa nga ba nga saan natin? May magagawa sigurado siya para sa taong bayan. Dahil nakinagawa na niya, nakita na niya, no? At nagpapatunay na isa siyang mabuting tao at mabuting nanunungkulan, pabalik-balik na siyang nanunungkulan sa kanyang barangay, no? Sa kaya malayo pa naman po, no? Sa bayan ng Santana, no? Meron tayong Luis Alex Passion. Sa Magalang naman, meron tayong Romel Simbulan na Reyes. Ano po? Ang FPJ din, ang Magalang. Yan namang pinsan ko na yan. Hindi pa po nanunungkulan na marami na rin natulungan. Ma'am Grace Samson, good morning. Ayan. Yan po, no? So palapit. Kukuha tayo yung
Oh. Ngayon, ewan, kukuha ka ng, di mo gagawa kang jingle. Detang buhos, detang tono, daretang mamagkanta. Oh. Ngayon, bala mo, detang original daretang magkanta, kailangan ka pa mamayad. Ay, Na, dali naman. na, sasabihan ng TV na beng. Ay, hindi. Ken TV kasi, babalita daw. Itang makantang balitang kailangan kang mamayad. Ah, Siguro de senador. Kasi rin senador, patalastas de Ken TV eh. ah, Pero nung gagamitan dyan mo kayong barangay, keng kay, Oh. makanano daw singilan deta. Kumakang -1, makanano na kang singilan ng ginawang kanta. Ay, anitang maki-original. ano sasabihin Ay, dahil karetang kahit yung lareta. Pag kinuha mo yung tono, ginamit mo, pero kapag dumikan TV, siyempre, dakal niya kahit atin niya talagang, bayan. atin niya keng kaya, ang keng live, atin niya sharing of revenue. Ang tayo. So, yung sinasabi daw, sabi ni nanay, pinakita sa TV na kapag gumamit ka ng mga tono, no? Na ng mga kanta ngayon, ay kailangan meron kang bayaran doon sa composer, doon sa company, no? At dati na po nangyayari yan. Katulad na lamang nito ngayon sa Facebook, sa YouTube, kapag gumamit ka ng kanta o tono ng kung sino man at ginamit mo sa iyong in-adaptation ang tawag doon, ginamit mo tono para ka sa sarili mong kanta, meron siyang sharing of revenue. Pag kumita yung ginawa mo na yon, matik kumikita rin yung company, no? Pero dito sa mga kaso, sa mga jingle ng lokal, for example, sa munisipyo, sa isang bayan, ginamit mo yung tono ng isang tao, hindi, mahirap nang yun, mahirap nang malocate o malaman ni company yun na ginamit mo ngayon kasi sa dami ng mga bayad natin, no? Hindi naman magpupunta yung representative dyan, no? Tam-tam, PM po PM, mura mo, sigurado mura. Siguradong kayang-kaya. Kung i-PPM mo sa akin yung mga detalye ngayon, sasabay ko na siya mamaya. No? Hindi naman hinahabol yun. Paano mo pupuntahan yung tao na gano'n? No? At minsan, hindi mo naman, kung yung gumawa, hindi naman kilalang boses o tao. No? Sino nga habulin mo? Sino nga habulin mo sa bayad? Eh, nadadownload naman yung mga, ngayon, nadadownload naman yung mga, ano ba to? Nadadownload naman yung mga tono ngayon, yung mga karaoke. No? O, siguro maganda rin yan. Sabihin nila na may bayad para si gumagawa, sasabihin niya kay customer, o paano yan? Paano yan, mayor? Paano yan, vice mayor? Paano yan, konsehal? Eh, babayaran ko pa yon. So, mahal ang jingle ngayon. No? Magkano babayad mo doon? O 10,000 yung tono pinababayaran sa akin. Eh, yung sa'yo, 10,000. Eh, di napamahal, nagdoble. Ba? Eto ngayon. So, kung gusto mo, ako na ang bahala. Gabigyan mo na lang ako ng 5,000. No? Yan, di ba? Dati na po yun. Kasi, lalo na yung mga bago naman talaga. Merong mga company, ang alam ko noon, yung gentleman, hindi nila pinapagamit yung tono ng gentleman. Pero wala, nagamit din po. Binabawal lang yan kapag siguro senador, pang national. Kasi usually yung mga ganyan, nilalabas nila, pinapublish, inaano nila sa TV, pinapalabas nila. So from there, yung company, malulocate niya, no? Makikita ng system. For example, dito sa Facebook, matutrace ni Meta na gumamit ka ng mga music na music ng iba.
No? Katulad nung sometimes when we touch. Pag ginamit mo yan, ako hindi ko siya ginagamit. Kasi napakaigpit, no? Napakaigpit ng kanilang company. Kaya pwede kang gumawa, i-pattern mo doon. But dapat malis ng konti. Idol Ren Rosales, ayan. Viva Santo Niño, ayan eh. Kaya tamong kabulol, ayan. Pakipalo iya po. Marisa Gozum, good morning. Ayan, pakipalo iya kaya katamong kabulol. Kaya katamong bilib ko kay ka-idol ne. Talagang ang dati mong madagol ka improve. Di ako siguro umigit kay ang kuya kaya na magbalik ko. Pero magpakain ko pa ang bagya. Magpapaano muna ako, magbabawas muna ako ng timbang. Tapos pag hindi ako busy, hindi ako puyat, babalik ako sa pag-workout. Nagdati po ako nag-workout, nahinto lang ako kasi nung last year yata yun, last year, nagsunod-sunod yung mga shows namin. Kaya hindi kakayanin ng katawan ko yung minsan 4 na oras yung tulog ko, 5 oras, 3 oras. Tapos kung magwo-workout ka pa, hindi nakakayanin ng katawan ko. Kailangan kapag nagwo-workout ka, talagang kondisyonado yung katawan mo. May sapat kang tulog, no? May sapat kang oras. Jen Punsalan, good morning. Pero nakakamiss. No? Gusto kong mag-workout ulit. Kasi katulad nito, dahil po hindi ko napansin, hindi ko siya masyadong pinapansin, sunod-sunod ang mga okasyon na pinupuntahan namin, mga piyesta, mga anniversary, lahat ng okasyon na merong kailangan yung entertainers na katulad namin, comedian. Ano po, yung mga pagkain talagang mapapasubo ka. Lahat ng putay andun. So, siyempre, wala kang iniisip kundi kumain hanggang sa napansin ko ilang beses yun pag parang umiikot po yung paningin ko, no? So ang ginawa ko, nagpaalam ako sa napakabait kong principal, si Ma'am Elena Garcia. Yun, nagpa-check up po ako, positive, buntis, hindi po, no? Nagpa-check up ako, yan. Ma'am Beng David Baluyot, maya-payabang po. Nagpa-blood camp po ako. Yun, nakita, no? Mataas medyo tumaas na. Dati po kasi 110 lang yung sugar ko. So hindi ko siya, sabi 110 lang yan, no? Ayun, hindi ko siya pinansin. Ngayon, sa awa ng Diyos, ito 145 na. Kasi hindi ko siya pinansin. Although nagkaroon na ng result dun sa annual physical examination na pumasa naman ako kahit hindi ako nag-review. Ayan. Hindi ko siya pinansin. So naging siya, tumaas siya. Nag 145. Raisin Dagdag, good morning. So tumaas yung sugar. Ganun din sa cholesterol. Tumaas na din noon, mataas na. Pero sabi ko, manageable pa naman siya. Hindi ko po siya pinansin. Ngayon talagang tumaas na. At ito pala yung reason na kaya umiikot yung paningin ko. Kasi sa pag-ikot ng paningin ko, dahil mataas na po yung aking cholesterol. Ito pa, nakita rin doon na mataas ang aking albumin hindi pala yung mataas po yung sa enzyme, liver enzyme na po, yung SGPT, parang yung bagong kanta ngayon. SGPT, tumaas po yun. Ito rin na rin, dahil po dun sa itong mga okasyon, okay lang ako, malakas ako. Yan, nagiinom kami, nakakamakin ko after ng vlog, magkuha kami ng vlog, may mga kasiyahan, kwentuhan, mga barkada. Ito po, inom, no? So, ang inom naman, hindi naman ganoon, pero minsan nagiging madalas. Kasi after ng work, walang trabaho, kwentuhan, sisimula na yan sa isang bote, hanggang sa dumami, hanggang sa masayang kwentuhan, hindi mo napapansin mag-turmeric baba, sugar mo itang natural luyang dilaw, sa 60 mo yung kilo. Normal nga niya. Kaya ko ngayon ni Idol, Lipton, ayan, Lipton.
Lipton ko. Kaya papakitin kayo po ta. Tagala na kataning kayo. Tsaka kayo, yun ako magkape. Biting masanting na. Yun po ang kagandahan ng nagpapacheck up ka. Katulad ngayon, alam ko na mataas ang sugar ko. Medyo tumaas, hindi naman siya, no? Kasi yung iba, 220 na, 200. Ako wala pa naman. Mataas ang cholesterol. Mataas, medyo yung sa liver, fatty liver ko. So ito ngayon, kung itutuloy ko pa, kung gagawin ko pa, kung hindi ako mag-iingat, ano bang mangyayari? Dati hindi ko na pinansin, tumaas, no? So pagka hindi ko pa pinansin to, malamang sa malamang, ngayon na. Ha? So ganun po lahat tayo. Huwag niyo sabihin na kahit mga tao na katulad ng mga tao na wala naman akong nararamdaman sa katawan ko, ba't ako magpapacheck up? Minsan po ang sakit, traidor. Minsan wala kang nararamdaman, no? Kasi kinakaya pa ni katawan yung sakit o yung mga bagay na hindi mo napapansin na hindi na pala normal, or even akala mo normal pa yon dahil sumakit lang ang ulo ko na wala naman. May mga signs, at ang nakakatakot po ngayon itong Alzheimer na po. Ang daming nangyayaring gano'n kasi bata man, sapat ka ng kapis. Ayan, idol bawas rice at yan para ano siya, idol. Hindi na ako nag-rice mula nung kailan ba ako hindi nag-rice? Nung 2 weeks na akong hindi nag-rice. David Arvin Soriano from Mexico, Pampanga. Hindi na ako nag-rice. Nag-rice lang ako nung nandyan nakasabay kong kumain si Long May, no? Ito kay Idol. Raisin dagdag kapag asitin kang setup mo iwasan. Oo, wow. Nang minsan, tagid ako. Tagid ako. O iyak tutuman. Totoo lang. Gusto ko yung sisiyat ka, kukwento ka, konting pulutan, kwentuhan, tawanan. Maricel Puno, good morning. Ayun po, no? Hindi mo maiwasan. Pero this time, talagang iwasan. Kung di man, siguro hindi na hard. Maaring na lang, siguro beer, light, ano. At sa ngayon naman po, nagtitake ako ng medicine, no? Sa cabinet. Yan. Nagiinom ako ng supplement po siya. Supplement. Ano naman po siya, pagpapasalamat tayo ng trace natin sa tulong ng aking kuya Press Doc ng Malik. Floren Garcia, good morning. Naano natin siya. So, malilesen na ngayon yung intake ng mga bagay na hindi natin kailangan sa ating katawan. Ayun po. Hindi na ako nagra-rice. Ang kinakain ko ngayon, ang favorite ko, siguro kung kakain man ako ng karne, pipiliin ko yung laman. Napakasarap naman kasi talaga yung sa karne, yung taba. Alam mo yung taba ng baboy, tapos lalagyan mo ng patis na merong sili. Ay, no? Doon po ang sarap. Pero minsan mahirap po kung hindi ka magiging maingat, no? Minsan ang mga masasarap nakakapahamak ngayon po, maano natin. Ang makasarap pong nakikita kong pagkain ngayon sa mga okasyon, okra, talong, ayan yung sitaw. Although kumakain tayo ng buro, para lang siya masarap. Pero more on, gulay, tsaka yung gulay, tsaka isda, tsaka manok. Try mo, idol, yung broccoli at cauliflower. Bowl mo, maganda sa katawan. Thank you, idol. Sapat ka na kapis. Ayan, siguro sign of aging na rin to dahil 52 na po ako. Kailangan hindi na ganun ka sa yung metabolism o yung makina ng ating katawan para dalhin yung mga sa dami na nang-accumulate natin ng mga pagkain na mayroong bawal, no? Iwas sa baboy, iniiwas na rin. Ang natin ngayon, basta itlog, ito magpapaano ko ng itlog, yung puti ng itlog. Sa school, meron akong skyflakes, tapos yung saging na saba.
kung ano lang yung Cicero M. Malyari-Sar, good morning. Ito, kung ano yung makakain natin, ano? Pero iniiwasan natin yung rice. Ayan, Cicero M. Malyari-Sar. May topic akong gustong puntuin dito eh. Sorry to say po na dun dito sa ginagawang tulay dito sa San Simon. Nandiyan na si Cicero Malyari-Sar ng San Simon. Napakalaking sakripisyo po yan. Lalo na sa mga broadcaster pare. Shout out pare. Lalo na sa mga taga San Miguel, yung dito, no? Na nawalan ng tulay, na hirap pong umikot. Ngayon maraming nagsasalita ng negatibo patungkol sa mga namumuno. Bakit daw to hindi pinagplanuhan? Bakit daw to basta na lang ginanyan? Marami ring nakikisawsaw para palaki ng apoy. At ang alab nito ay magiging pakinabang. Ang init ng apoy na kanilang pinalalaki ay magiging pakinabang somehow sa kanilang parte. Yan, Ma'am Aida, yan, Apong Aida, Maya Payabang. Ito po, ayun po kasi may mga ano yan, mayap naman po. Ito, may mga ano yan may mga budget po yan, no? Ang sabi ng isang narinig ko, dapat daw bago tinanggal yung tulay na yan, pati yung budget pamasahe ng tao, binalak na. Ano po? Para sa akin po, no? Ito isang isang opinion. Tatama ako, hindi ako tatama. Kapag ka gumagawa ka ng tulay o mga proyekto, siyempre normally yung tao o yung mga motorista, mga biyahero, merong sacrifices po yan, no? Kailangan tayong magsakripisyo. Hindi yung convenient lang natin palagi iniisip natin. Halimbawa, habang ginagawa yung tulay, hindi naman pwedeng sinasabi ng dapat yung pamasahe ng nandito, kinarkulan na rin yung transport nila kasi iikot yan. Jodos Caras de los Santos, wala pa akong makitang ganun, no? Gagawa sila ng detour. Mag-aabang lang tayo kasi may sakripisyo po yan. Hindi yung iisipin mo yung tayo mag-a-adjust, pansamantala. Ano po? Pansamantala tayo mag-a-adjust. Kung yung pamasahe natin madadagdagan, of course, no? Parang ngipin lang po yan. Kapag yung ngipin mo, masakit yan. Gabi-gabi kang pinaparusahan. Kapag pinabunot mo yan, magsasakripisyo ka ng konting sakit na forever naman yang mawawala. Hindi yung dapat, nung nagano rito, ginanyan niya. No? Sa palagay ko, inisip nila yon. Pero talagang yung nag-isip na palitan ng tulay na yan ay may magandang hangarin. Dahil hindi naman yan ma-approve taas o kung kanino man, kung hindi sapat yung kanilang reason, hindi justifiable yung kanilang reason para ang tulay nito, Christopherson Alangkupas from Macau, para ito ay tibagin at ito ay gawin, ano? Kanya lang, kung yan ay nagkakaroon ng delay, minsan meron pong mga implementing body katulad ng DPWH na nag-i-implement para sa construction nito. Huwag nating sisihin ang mga nakaupong nanunungkulan. Dahil ang mga nanunungkulan na humingi niyan, katulad ng congresswoman o ng mayor, ni-request nila yan, hindi para pasakitan ang taong bayan. Ni-request nila yan para maging matiwasay, maging maganda, maging maalwan, komportable ang biyahe ng taong bayan at ng karamihan. Wilson Mendoza. Kanya lamang may mga bagay na minsan hindi rin na nila kontrolado. Kung yan ay nasa ibang, nasa implementing body o kung kanino man na nagpapatupad para ito. Sa totoo lang, kung gusto ninyong matapos yung tulay na yan, Jason Alparo Tulda, mas gusto nitong si congresswoman, si mayor, o kung sino man na nakaugnay dyan, na matapos na yan. Kasi tao din sila, sakop din sila, na nahihirapan din, na umiikot din. Sama pa natin, ito totoong legal, no? Merong mga bagay dyan na talagang meron silang tinatawag na SOP, pabor, sa nanunungkulan. Siyempre, hinihintay din nila yan. Kung matatapos ang tulay, pag natapos ang tulay na yan o anumang proyekto, merong SOP yan. The same sa kontraktor.
yung ba sinasabi, sino bang kontraktor niyan? Ba't hindi niya matapos-tapos ang tuloy na yan? Eh kung yung kontraktor kaya niyang tapusin ng kalahating oras yan, tatapusin niya no? Ganon sila, kung gusto niyong matapos yan, aba, yung kontraktor gusto niya yan, tapos na para makolekta na niya yung kita niya di ba? Hindi po ganoon, wag tayong pasilaw doon sa udyok ng ating ng iba na dapat ganito. Marami po ang nakikisawsaw. Sa totoo lang, no? O, sa totoo lang, kahit isang kutsarang buhangin, wala pa namang ibinigay para tulong o nakitang tulong para sa atin, no? Ito po tapatan. Ang daming magagaling, meron din silang kapasidad para tumulong sa ating bayan. Ang daming nagsasalita, pero tanungin mo sila. Sabi nga nung kausap ko, kahit isang kutsarang buhangin, wala pa silang binigay. Pero kung magsalita, ang gagaling. Katulad na lamang, Maring Peldarita Castro, good morning. Katulad na lamang po ng ibang motorista, nagrereklamo sa kalsada, nagrereklamo sira-sira yung kalsada, nagrereklamo ng kung ano. Ba't naman ganyan yung mga nunungkulan, yung kalsada sira? Ang tanong, may driver's license ka ba? Nakarehistro ba yung motor mo? May sedula ka ba? Ito yung mga usapin ngayon, no? Maraming tao sa atin ang nakikisawsaw. Maraming tao ang kagagaling magsalita. Pero hindi sila nagbabayad ng buwis o mga basic na tulong man lang. No, alam nila yung kanilang karapatan, yung kanilang pakinabang, pero wala pa naman silang tulong, no, na inaibigay para mapadali at magawa ang mga bagay para sa lahat. Stephen Kyle Sunga, ito yung sinasabi ko, opinion lang ko lang po ito. Kung wala ka namang ambag, no? So, for example, sabihin mo ako, taga rito ako. Ayun ang tanong ko, may lisensya ka ba? Pinarehistrohan mo ba yung motor mo? Kumuha ka ba ng sedula? Kung wala, manahimik ka. Kasi alam mo yung mga binibigay mo na yun, ay iniipon yan upang gawing pondo ng gobyerno para magawa ito. The same, no? Ang dami pong magagaling. Darating sila, sasabihin nila ganito, kung ako. No? Huwag po tayong padala doon sa matatamis na salita. Tingnan natin, kung sino yung mga tunay na gumagawa. John Martinez, good morning. Ma'am Janet. Ayan, Manalo family. Good morning, idol. Shoutout sa taga-Amukaw. Amukaw, yan na po, sa ating kapitan, Jaime Santiago. Magtulungan po tayo. No? Isa lang yung opinion at totoo naman para sa akin. Ito yung totoo. Tandaan po ninyo, lahat ng nakaupo. Aliko. Ako makalive. Bagsalamin ko mo, John Martinez, idol. Lahat ng nakaupo o na incumbent na nanunungkulan ngayon, ang gusto nila, lahat ng proyekto na ginagawa sa kanilang nasasakupan ay matapos na. Yan po ang totoo. No? Huwag tayong padala sa iba na ginagamit nila ito upang siraan. Gamitin. No? Magpalakas sila, gamitin ang kasiraan ng iba para sa kanilang kapakanan. Consial Balending, San Simon, idol, shoutout. Ayan, Nini Valdiray, ayan. Na po. Sabi ko nga, maging mapanuri tayo. Sa panahon ito, wala namang pong sigurado dito sa mundo. Kung kailangan, hindi man tayo mayaman, hindi man tayo masyadong sikat or what, ang number one is Jan Martinez. Ayan, medyo pagbigyan mo ko pa Jan Martinez. Medyo seryosong bagya. Hindi man tayo sikat, kailangan maging parehas at mabuting tao tayo. Dahil ang kasikatan na totoo ay hindi dito sa mundo, kundi doon sa taas. Doon sa taas, yung totoo. Malalaman din ng tao. And shout out po. Ito yung mga opinion ko lamang. Pero kung gusto mong makatulong sa bayan, makatulong sa karamihan, maging isang example ka, isang halimbawa ka ng mabuting gawa. Politics, tactics, yes, oo, sapat na kapis. Marami ang ganyan, no? Para lang yung manliligaw, Para lang yung manliligaw. Lahat
ng mabubuti sa kanya ay sasabihin niya. Lahat ng kasiraan ng iba ay gagamitin niya upang siya ay bumango. Para sa akin po ha, kapag ang isang nagsasalita ay sinasabi yung kasiraan ng iba para siya ay maging ma-Isaac, no? Ronet Manansala Cruz, ang idol na. Kapag ang isang mahabol, ang isang gustong maging leader, ang kasiraan ng iba ang sinasabi niya. Kasiraan po. No? Para sa akin, hindi siya dapat maging mabuti leader. Kasi ang dapat sinasabi niya, yung kabutihan niya, hindi yung kasiraan ng iba. Darating ang panahon, kapag kayan walang ginagawa, wala siyang gagawin kundi ang lagi siyang magkukumpara. No? Ang tawag yan magsasa sa Kapampangan. Magsasa mais, magmama, magmamagaling. Apo. Piliin natin yung mga taong may pangarap para sa bayan. Yung mga taong responsable at meron na tayong basehan. Artemio Dimans Guevara Manansala, of course, no? Piliin natin yung may napatunayan na. Piliin natin yung talagang nakita na natin, subok na natin sa mahabang panahon. No? Masyado pa kasi idol, malungkot yung data. Jerry Urbano, wala akong kataltalan kasi wala akong kabatuan minsan kasi katulad nung post ko kahapon. Ayan, nag-upload ako ng reel with the General Senador Bato, no? Alam mo mga tao, pagka nag-upload ka ng kalokohan, sabi niya walang mapupulot sa iyo yung mga nanonood. Sabi niyan, kasi puro kalokohan, no? Puro kalokohan yung sinasabi mo. Ngayon, nandito, tinatawagan ko sila. Pauli na ako. March Pinas Idol sana. Naman, Jan Martinez. Atsuko mo naman kayong paligid. Atsuko kayong paligid-ligid. Ayan, no? Kaya may seryoso naman tayong part. Pero ang talagang tirso romantiko ay yung seryoso ko, nasa mga 20% lang. Yung 80%, yun, kung puro kalokohan. Kalokohan na may aral naman. No? Ang gusto kasi ng tao, yung nanonood sila, hindi para, alam mo yun, yung gusto nilang maging masaya. So, kung minsan sa iba, sapat ka na, may pangarap sa bayan, wag yung pangarap yan. May hiya, no? Yung may hiya. Ang number one sa tao, dun sa nanonood, yung may hiya. Alam nila yung nakakahiya. Ayan. Kailangan, ayan, Wilson Mendoza. Kaya pala sipag mo. Yan, laging nagagagaw ng ubi yan. Katulad na lamang dun sa manliligaw. Kung may nanliligaw, hindi kailangan maging engineer, kung ano man, abogado. Ang kailangan, yung may hiya. Alam niya yung mga bagay na hindi na maganda. Bapang Florante Masangkay. Katapa, hindi pa tayo nakita ng personal nito nakaraang panahon, but I would like to congratulate you, no? At sinanang, doktor, atin na kayong abogado, atin na yung abogado, hanggang siyempre, sabi mo king pa magsikap, king pa magtindang makanyan, congratulations, basta-basta, migmanaya kayo nga dua, kaya katamong abogado, yan, congratulations. Ayan, natural mo ita, Papa Maring Carmina Kaliwag Sanchez. Di nga liwa talaga po gila. Masaya yung brother, salamat. Makanyan, pinandit magpasaya na ako kanini. Dahil ko upload Ako na yung idol TikTok, Bintala Japan kanyan. Parumingula ka rin. So, ay isong baka makanyan, istong maranon. Panemong medyo di takakwento seryoso. Bisa ako naman kasi makatalamitam o maging guide ako sa iba kung maniniwala sila sa akin kung paano pumili at hindi sila malinlang, no? Ng mga ang magiging outcome nito ay masayang buhay dahil kung makakapili ka ng tamang kandidato, no? Ng tamang kandidato na maglilingkod sa bayan. Ang dami kasi, no? Ang dami. Sa totoo lang,
nabudol tayo, no? Maraming nabudol. Ayan, Noel Tungol Azarosal, good morning, idol. Marami ang nangako. Ang nangako na paglilingkuran ng bayan. Marami ang nangako na iupo nyo na ako, no? Marami ang nangako, tulungan nyo ako, suportahan nyo ako, paglilingkuran ko kayo. Pero ngayon, nasaan? Nasaan sila? Nasaan ang pangako? Kaya alam na this, no? Malapit na naman. Huwag kayong maniniwala. Nakita na ninyo, no? Nakita na natin, madaling magpalit, nasa sa inyo yan. Ha? Yung tipong kapag nakita ka ngayon, nakangiti, kahit na tago ka na, papasukin ka sa bahay mo, para lang mahawakan yung kamay mo, maakbayan ka, masabihan ka, na? Pero pansinin ninyo, sa haba ng panahon, sa 3 taon, pinuntahan ba kayo? Pinuntahan ba kayo? Ilan yun? Ilang ano yun? Mahigit, mahigit 1,000 araw. Ha? Paring Efren Magat, salamat kayong pastar, ne? Dakala salamat. Itang kayang suporta palagi. Mimingat, ne? Paring Efren. Ayan, Danilo de Guzman. Ayan, marami, no? So, kabayan, mag-ingat po tayo. Marami ang budol ngayon. Marami ang scam ngayon. Marami ang may mga matatamis na salita para makuha na naman ang ating simpatya. Ha? Pumili tayo ng mga tao na Genervin TV, good morning. Pumili tayo ng mga taong tunay na may pusong maglilingkod o naglilingkod para sa atin. Actually, may kanya-kanyang level kasi. Ang pinainan natin dito, ang tutulong sa atin walang iba po kundi yung ating sarili. Lalo na yung mga talagang hindi umaasa, no? Hindi umaasa kung kanino man nagtatrabaho, na araw-araw nagtatrabaho. Hindi ba nila napapansin kung sino ang hahabol, kung sino yung malakas ngayon, kung sino, kasi nagtatrabaho. For example, sa sarili ko na lang, na good morning Mare, kaya kayo ko doon pare, good morning Mare Carmina Kaliwag Sanchez. Kapag busy ang tao sa paghahanap buhay, hindi na niya mapapansin yan, ha? Di na kita rich pare, pang senador yan. Ay, madalas natin makasama yung pare, lalo na paghalalan, ano? Bumababa talaga yan, lalo na pagka nakay governor kami, pagka kay nanay kami sa convention, nakakasama namin yan. Palagi, dati ko nang nakasama yung mga yan. Ayun po, sa sarili natin. Sabi nga niya, kahit kung hindi ka magtatrabaho, yan, kakatamong yan. Parang ang ating Danilo Sonsa Ginto, ang susunod na mayor ng Masantol at dating mayor na sa loob ng kanyang 3 terminong panunungkulan ay marami na po siyang napatunayan diyan sa Masantol. Subok na. Apo, kumbaga kayong veterano na po yan. Marami ang ginawa niya sa Masantol with the help of and support of Congressman or Congresswoman Ana York and Rimpi Bondo. Marami po silang ginawang proyekto sa Masantol na tumatak naman, no? Yan ang mga tao. Kundi nga lang po yung batas ay may limit ng 3 termino kay Mayor Dan Ginto. Baka sa panahon ito, kundi siya na-limit sa kanyang panunungkulan, baka mas lalong maunlad ang Masantol. Dami po niyang ginawang mga proyekto at sa pagkakaalam ko halos hindi man niya kinukuha ang kanyang sahod, no? Sa kanyang mga panahon, no? Pero hindi siya bumitaw, hindi siya hanapin kang Kapampangan, po kinawang, magalinaw, minantabe ya pamurin para king kapakanandareng Masantoleño. So, Masantoleño, alam na this, hindi tayo nangangampanya, pero mas kilala nyo ang ating Dan Ginto yan sa Masantol, kung ano ang nagawa ni Dan Ginto, ni susunod na mayor Dan Ginto yan sa bayan ng Masantol. Maring Christopher Almanuel. So, yun po. Apelido pa lang, no?
hindi siya peke. Ah, ginto yan. Tumataas yung value niya. Ibig sabihin, lalong, kumbaga yung kanyang value, yung hindi yung mismong value niya, yung pagbabalyo niya, pagpapahalaga niya para sa inyong masantulan ay lalong tumataas ang kanyang, kumbaga yung valor. Kumbaga dito, di ba, yung pagka yung ginto, matagal na, lalong nagiging mahal. Lalo kayong nagiging mahal niyan dahil yan ay ginto. Ayan, Melvin Katakutan, shout out. Good morning, good morning. Ito po mga opinion ko lang, para tayong nagkukwentuhan lang, para tayong habang nagkakape, kung ano yung mga insights, mga bagay na napapag-aralan natin, ano. Sabi nga, sa panahon natin, Ronnie Capulong, good morning. Sa ating panahon, lalo na retang senior, lalo na retang at saka yung edad, mapwera na mo retang yung hindi pa bumoboto, no? Alam na, no? Alam natin kung sino yung tao na ating kailangan. Ang dami nagsasabi. Sabi nila, walang ginawa. Walang ginawa yung tao na yan. Boboto natin ito. Ito yung pipiliin natin. Tanungin mo sila. Katulad nung nagsasabi against dito sa nanunungkulan. Walang ginawa yan. Ito, gawin na itong piliin natin. Ang tanong, saan ka ba dumaan? Ikaw ba ay dumaan sa isang lubak na kalsada? Ikaw ba ay dumaan sa isang madilim na lugar? Hindi. Ikaw ba habang nagsasalita kay nakabilad sa araw? Hindi. Bakit? Dahil dun sa tao na yon na nagpupursige tumingi ng proyekto para ikaw ay hindi masira o makapagbiyahe ka ng mas smooth. Boss Ryan, pa-shoutout sa mga kasama. Taga Naik, ayan. Paring Elmer Pabustan, good morning. So marami po, no? Marami ang, ito'y kwentuhan lamang, no? Wala tayo, nasa sa inyo pa rin kung sino yung inyong pipiliin dahil may mga tao na talagang nabulag, no? Nabulag o nabubulag na ng matatamis na pangako. Tandaan po ninyo, no? May mga nagsasabi dati na ang daming pa-aircon nila, kasabihan ka ng mga gandang bagay. Parang scam po yun no? Kapag ka ang isang bagay ay napaka-imposible kong tignan, huwag ko kayo maniniwala dyan. Ano? Dahil yan ay scam. Walang instant at ganun kadali. No? Tumingin tayo kung sino talaga. Yan, Idol Makananula po mag-inquire kapag imbitan kayo kayong 60 birthday, 60 years old birthday. Parehas niya naman itang mag-inquire, kitang 61 ang pong 59. Pare-parehas siya mo. Hanggang 65 ya pa parehas siya mo pa mag-inquire. PM yan naman ita. Or call booking number. Actually kanini mag-MC ko. Kaya niking sindalan. Pagkatapos chuko ka rin abakada, Conception Tarlac po Tambengi. Dukas naman king Santa Lucia. Tuloy-tuloy po yung show panang kaya mo pinimayor ginto dahil ang kaming i-arrange pang campaign jingle. Medyo busy pa. King kayang pamanyaw, pamanantabe, kayang kabalen. Best PM ko mo. Ayan, yun lang ang paraan. At para mapag-usapan natin kung ano. Ako po dahil kababayan nyo ko at supporter ko kayo, followers ko kayo, nagpabilang pasalamat. Kung iniimbitan nyo ako, huwag kayo mag-alala. Wala tayong pag-uusapan, lalo na sa pera, wala tayong pag-uusapan. Ang tanong, magkano? Yan. February 2, agad mo niya sabihin. Kasi totoo lang, minsan nagkakasabay-sabay yung mga okasyon. Kaya minsan may nakikusap, hindi pa pwedeng oras, no? Kaya bago kami tumango, alam ko yung February 2, okay naman. Pero pag tingnan ko rin, tas balikan kita. Bago kami tumango, titingnan muna namin kung may schedule na kami. Pag may schedule, napakahirap. Minsan tatlo, kung kailan nakabook, binook ka sa malayo, no? Kinuha ka Tarlac. Tapos may kukuha dito lang, Pampanga lang,
nakatango ka na ng tarlac, wala ka na magagawa kasi nauna siyang tumawag. No, ganun po yun. O, kami naman, ang ano po namin is customer satisfaction. No, hindi ka dahil po kami ay napaka ano po ng trabaho namin, napakasimple. Simple siya na mahirap. Kapag ka tumawa yung audience, pagka tumawa yung tao, nakita namin na nag-enjoy sila, hindi po kami nahihirapan, hindi kami nahihiyang maningil. Dahil meaning to say, sila po ay nag-enjoy. Ha? Pero kung di sila satisfied, at mag-ingat po tayo, hindi tayo naninira. Meron naman na kukuha ng down payment, tapos hindi ka sisiputin. No? Hindi po tama yun. Kami, basta't kumuha kami ng down payment, hindi pwedeng hindi kami sumipot. O kuminsan kahit walang down payment. Ang masakit lang, may mga instances na katulad dito, 3 yung kumukuha, yung isa pinuntahan pa ako rito, para lang gustong-gusto raw nung galing ng abroad na kami ang kunin niya. So sabi ko hindi na pwede, meron na akong kausap. Nung katulad ni Mayor Dan na yan, dapat mag-meet kami kinabukasan. I don't know kung 16 yun dapat. Oo, 16. January 16. May nakabuka ko birthday ng San Pablo. Shout out, no? Dito sa San Simon. Binok kami. Ay, sabi ko kay Mayor Dan, hindi po ako pwede bukas kasi meron akong appointment. May show ako, mag-aalanganin ako. Tapos dahil dalawang pumunta pa, may tumawag, taga Mexico naman, at may pumunta po dito na pinapa-invite ako dahil daw request talaga ako. Hindi ko siya tinanggap. Eh nung 16 na, nag-follow up ako para dun sa eksaktong lugar, pati yung sound system, eh hindi raw tuloy. Ay wag pong ganun, ano? Wag pong ganun dahil sa part namin napakahirap. Kaya minsan napipilitan akong kumuha ng down payment para sa aming yung security. Hindi man kami mabook ng tuluyan, at least hindi naman kami totally mawalan. Katulad po na ng daming kumukuha, sayang. No, pagka binook na, dapat ituloy na. Maliban na lang kung meron pong marami kasi ang nag-book na sa amin. Tapos sabi niya, kasi yung ganito, masakit, may sakit siya, gusto niya, request niya kayo, request ka, kantaan niyo daw siya, dahil talagang request gusto ka niya. Pero sa totoo lang po, ilan na yung nag-book sa amin na may sakit, ayun natuluyan, hindi natuloy yung show, no? Sabi ko, dapat pagka may sakit, wag nyo na kami yatang ibubuk, baka matuluyan. Hindi naman po siguro nagkataon. No? Ayun po. So, ipigyan mo ko, no? Para mag-usap tayo. So, sa inyo pong lahat, I am about to finish live. Diyan sa ating Generbin TV, no? Pakisuportahan po natin ang ating mga kababayan na nangangarap. Ako po na-inspire ako kay Idol Romeo Katakutan kasi nag-uusap kami. Matagal ko na po yung kilala. Dapat professional. Yes, sapat ka na. Oo, professional. Minsan hindi nila nalalaman yung effect, yung aftermath ng magiging resulta ng pagpupospon, no? Masisira yung oras mo, yung schedule mo. Katulad ngayon, si Mayor Dan, binigyan na niya ako ng pagkakataon ng appointment. Dapat hindi ko tumango dahil may kausap ako. Hindi man natuloy. Ngayon, siyempre busy tao yan. Ano? So, yun po. Mabalik ako kay Idol TikTok. Na-inspire ako. Close po kami niyan before. Matagal na 2004 pa. Kilala ko na yan. Talagang tumutulong siya. Yung kinikita niya kay Facebook, yung kinikita niya ay talagang parang Mike Puri, salamat kay Shona Bengi, Vincent Manalang, ayan, may Tuluitang Monday, ating Lakanungsang. Yung kinikita niya, inaano niya rin sa tao, pero pagod siya. Kausap po yung mother niya kahapon, si Idol TikTok, Romeo Katakutan, may pera na yan. Meron siya maraming gasolinahan, may mga business yan. Ako tutusin, kaya niyang mamuhay ng tahimik, komportable.
uh, yan niya yung panahon niya sa family niya. Pero pagod yung tao. Sabihin man natin na kumikita siya. Imagine magluluto siya from 5, tinawagan niya akong 5:30 dahil darating nga si General Bato. 5:30 AM tumawag siya sa akin para tatawagan din yung mga dinadala ko sa kanya, tumutulong sa kanya. Gising na siya, nagluto siya hanggang 8:30, 8 AM yata yun. Tinuto niya lahat. Imagine that. Para lang maging masaya yung mga pumupunta doon at kumain ng libre. No? At pasensya na rin po sa mga pumupunta na minsan hindi niya napagbibigyan. Ano? Yan, no? Hindi niya napagbibigyan. Pero ang ano lang niya is pumunta ka doon, kumain ka, pantay-pantay po siya. Kanya lang minsan, siyempre mayroong mga bisita na katulad ng mga senador, ng mga tao na medyo may posisyon, hindi pwedeng hindi niya bigyan ng special na atensyon. Kasi dumayo pa talaga eh. Pero pantay na, umpo siya dito. Ikutan pa rin niya. At lahat gusto niya, kung anong kinakain ng bisita niya, ganun din yung iba nandoon. Lahat ini-entertain niya, wala siyang sungit, kahit sikat na siya. Wala siyang, hindi naman sa pagano yung ibang sikat ay magtatago na yan. Makikita mo na lang yan puro sa video, no? Makikita mo na lang yan puro sa pero sa personal dun mo siya makikita. Ultimo ang idol, ultimo yung balat niya, ultimo yung build niya, ultimo yung laki niya sa personal, no? Ganun din yung pagkatao. Sa ano kasi madadaya mo no? Minsan dito sa Facebook o sa ganito mga platform. Pero yung totoo, pag kilala mo ng tao na kasama mo, dun mo malalaman kung talaga ito ay totoong tao. So good morning. Shoutout mo naman kay Team Love ko to, Potambengi. Tsura kami ka rin Team Love ko to. Especially kang Kuya Marvin Macalino ng ating mga kakuya at mabuhay ang Agila. Ating kuya dyan sa Concepcion, Tarlac. Ayan, makakasama mamayang gabi po, dyan kami. Shoutout po sa inyong lahat. So, ganun pa man po, tayo ay mag-e-end na sa ating live ngayon at ang ating idol Rolly Puno at ang ating Elmer Hipolito, no po. Mga kaibigan po natin yan, Elmer Hipolito o Arayat, Pampanga. So sa inyo pong lahat, mag-e-end na po tayo dahil nandito na rin. Iayos ko yung gagawin namin ni Demba. Gising na rin siya. Sabi na po ning mangulisak kay Direk Bayan Epo. Kaya balo. Ning manguli ang Direk Bayan Epo. Kaya tindihan Epo. Hepatitis. May puto yan, Vincent. Ayan. Yan. So sa inyo pala, ay waping pala Vincent, Kutnan may Andre, yung tindahan, paano niya yata, nag-usap na yata kayo. Tingnan mo na kung kaya nating ilipat. Siguro maganda rin kalahati hollow blocks. Tapos ipatong na lang natin yung dati. Para hindi naman masayang yung, o kaya plyboard, gypsum board. Ay hindi. Ano ba yan? Yung concrete, concrete plywood. Para hindi siya nababasa at medyo safe siya. So yun lang po. Magandang umaga sa inyo lahat. God bless us all. Tirso Org Romantico. Bye-bye.